Welcome to my channel. My name is Aileen and this is video number 1 ng series natin na hindi ko pa alam kung ano yung title. Pero gagawa ako ng series of videos na cabin crew related siya. Tutulungan ko kayo kung paano mag-apply. But for today, ikikwento ko muna sa inyo. This is going to be a story time video muna. For today, ikikwento ko muna sa inyo kung ano yung naging experience ko dun sa unang airline company na in-applyan ko. On the following days, magiging pure story time video muna siya. I am doing this para magkaroon kayo ng idea kung paano ginaganap yung assessment. And then, after those videos, gagawa naman ako ng videos kung mga tips and tricks na kung paano yung tamang mga do's and don'ts sa pag-a-apply, and then proper way or advisable way of answering questions. Ganun! Just a disclaimer guys, wala akong ibibigay ng mga company name, puro international airline company lang yung maririnig ninyo sa akin kasi just to be safe. Kasi may mga rules na medyo mabaviolate tayo kapag nagbigay ako ng mga company names. So, para ma-avoid natin yung mga yon, wala na lang tayong sasabihin ng mga company names, pero kayo na bahala mag-research kung ano-ano yung mga companies na yon. Let's begin. With the first airline company na in-applyan ko, I have no experience and I have no idea kung ano yung cabin crew. Pagka-graduate ko kasi ng college, hindi ako happy dun sa course na tinapos ko. Graduate ako ng nursing 2011. Pagka-graduate ko noon, ayoko mag-take ng board exam. Kasi ayoko naman magtrabaho sa hospital. So for me, parang bakit ba ako mag-take ng board exam kung hindi ko naman siya gagamitin? So parang it's a waste of time. Ginawa ko, nagtrabaho ako sa call center. And then I only lasted for 6 months, if I'm not mistaken. So mga beginning of 2012, nag-resign ako kasi nagsawa na rin ako. Kasi hindi ko naman gusto yung ginagawa ko. And then doon ko na-realize na gusto ko magtrabaho sa ibang bansa. Unfortunately, wala akong idea kung anong trabaho yung pwede kong pasukin. Kasi nga, for me, dahil wala akong license, I feel na undergrad ako. So, hindi ko alam kung anong industry yung tatanggap sa akin. Ganun yung mentality ko nung time na yon. Ang ginawa ko nung time na yon is, syempre, Google, naghanap ako ng mga trabaho na pwede kong pasukin. And ang hinahanap kong trabaho nun is yung walang placement fee. Kasi wala naman akong pera. Meron akong pera from yung, ang tawag doon, yung pag nag-resign ka. Pero syempre, naubos ko na yon kasi nung mga bata-bata pa ako, masyado akong magastos. Hindi ako masyadong nag-iisip nun. Basta bili, ganyan. Anyway, naghahanap ako ng work na walang placement fee. Tsaka ayoko rin kasi humingi ng pera kay mama. Napunta ako dun sa website, IPAMS website. Doon sa mga hindi nakakaalam, kung gusto nyo mag-apply for international airlines, doon kayo pupunta kay IPAMS. IPAMS.com lang, kung hindi ako nagkakamali. Or i-google nyo na lang IPAMS. Tapos, yung first search doon, yun yung mismong website nila. Meron kasing form doon. Merong isang option doon na parang if you want to apply as cabin crew. Tapos, i-fill up mo lang yung form and then mag-aantay ka lang ng call nila kung magugustuhan ka nila or makakapasa ka doon sa requirements nila. For me, hindi ko alam kung ano yung cabin crew. Hindi ako ma-travel na tao. And before this job, hindi pa talaga ako nakasakay ng eroplano. So wala akong idea. Ang alam ko lang sa cabin crew is, ang alam ko sa ganitong trabaho, ang tawag flight attendant or flight stewardess. Yung cabin crew, iniisip ko dati parang parang magtatrabaho ako sa barko. Tapos, basta sobrang weird nung pagkakaintindi ko na hindi ko maintindihan bakit hindi ko siya ginoogle. Nasa google.com na ako. Alam mo yun, nag-internet na lang rin ako. Bakit hindi ko pa siya ginoogle? Pero, wala. Parang, nung time na yun, kasi parang nung time na yun, nagsa-self-pity ako eh. Parang feeling ko ang baba ng tingin ko sa sarili ko. Yun, nag-fill out ako ng form, tapos naghanap ako ng job sa other websites. Yung isa dun sa mga yon yung workabroad.com, tapos yung isang website, hindi ko na maalala kung ano yung website. Basta naghahanap lang ako ng mga work na pwede sa akin. And then, meron naman ako nakita, sa Dubai din siya, sa may Atlantis Hotel. Yun, nakapasa naman ako dun, pero long story short, hindi rin nila ako kinuha kahit nakapasa ako kasi dun sa medical ko, bumagsak ako. Hindi naman ako bumagsak literally dun sa mga lab results. Meron lang isang question dun na tinik ko yung yes, na dapat daw no ang ilalagay. Dapat magsisinungaling ka daw doon. Anyway, that's a blessing in disguise. So, ang nangyari, a week after that, nag-message sa akin si IPAMS na qualified daw ako na mag-apply for a cabin crew position. Tapos, here's what you need to do. Nakalagay dun sa message kung kailan ako pupunta dun sa agency, kung ano yung dala ko, kung ano yung suot ko.
lahat. Kasi ganito yung kay iPams. Before to, guys, ha? This is 2012. Mga first quarter of 2012. So, hindi ko alam kung ganito pa rin. Pero dati, kailangan mong mag-fill out ng form dun sa website nila. And then, kapag nakapasa ka, i-message ka nila para mag-walk-in dun sa office nila. Yung office nila, hindi ko alam yung address, pero dun siya sa may tapat ng SM Robinson's Magnolia. May school na katabi, hindi ko maalala kung ano yun. If you're interested, check nyo na lang yung ipams.com, tapos nadodon lahat ng information, specific informations like address, kung ano yung mga requirements and all. So, ang nangyari, hindi ako pumunta. Na-receive ko yung message, natuwa ako, parang wow, I'm qualified. Pero, di ba sabi ko nga dun sa kwento ko sa inyo, natanggap na ako dun sa Atlantis Hotel to work for them. Na nung time na yon hinihintay ko na lang yung result ng medicals. So, hindi ako nagpunta kasi akala ko mas maganda yung offer na yon kumpara doon sa cabin crew position. Kasi nga, hindi ko nga alam kung ano yung cabin crew. Tapos, hindi ko talaga maintindihan bakit hindi ko siya chinek. Anyway, yun na. Ito na. Lumabas na yung result. Sorry, hindi ka makakatuloy kasi tinik mo yung yes, dapat no. Nakakalungkot. Pero ano nang gagawin ko ngayon? And yun na talaga yung parang nakafix na talaga yung utak ko na paalis na ako. Tapos, ito yung magiging trabaho ko. The following day, si Papa bumili siya ng dyaryo, which is uncommon kasi hindi siya bumibili ng dyaryo everyday. Bumibili lang ng dyaryo si Papa kapag Sunday, kapag katapos nilang magsimba. Yung malaking dyaryo. Nakikita ko lang si Papa na bumibili noon kapag Sunday after magsimba, pero nung time na yon, that was Thursday, bumili siya. Ako naman, wala akong magawa, malungkot-lungkutan ng ate mo. So, kinuha ko yung dyaryo, scan. And then nakita ko yung malaking picture nung airline company. International airline company to, guys. Nakalagay doon, parang be part of our company, family, ganyan. Hindi ko na maalala yung advertisement, pero sobrang laki ng picture. Tapos, nakalagay doon yung requirements. Tapos, kung kailan yung open day. Nung time na yun, parang assessment yata yung nakalagay. Tsaka, nung time na yun, wala nga akong idea kung ano yung cabin crew. So, open day, hindi ko alam yung open day, hindi ko alam yung group dynamics. Wala akong alam na kahit na ano about that. Ginupit ko siya. Tapos, kinuha ko yung information na Thursday ko yun nabasa. Ang open day is Friday. So, immediately the following day. And, wala akong damit, guys. Kasi nga, hindi naman ako prepared for those things. Pero nakasulat naman doon kung ano yung mga requirements. Kung anong klase ng picture yung kailangan mo. Kung anong klaseng attire yung kailangan mo pag pupunta ka doon. Again, hindi ko maintindihan bakit hindi na naman ako nag-Google search. Ang ginawa ko lang noon, pumunta kami sa Divisoria, tapos bumili ng outfit na, yung outfit na yun hanggang ngayon yun pa rin yung sinusuot ko kapag meron akong mga assessments. The following day, pumunta na ako doon sa hotel kung saan i-held yung open day. Doon sa hotel na yun, sa may Manila yun banda. Kasi dati guys, hindi talaga ako nagme-makeup. Kahit yung kilay ko, naturally, sobrang sabog siya. Kaya, kung mapapansin niyo sa mga vlogs ko, wala akong kilay kapag wala akong makeup. Kasi, yung kilay ko talaga, sobrang sparse niya na manipis. So, mukha siyang makapal tingnan, pero makalat lang siya to the point na kapag meron kang plinak na isang kilay, makakalbo yung isang part na yon. Ganun yung kilay ko. Tapos, itong part na to, iba yung shape. Itong part na to, iba yung shape. Nung time na yon, nung time na nag-apply ako, hindi pa ako nag-groom ng kilay nun. Tapos, ang makeup lang na meron ako is meron lang akong powder. Yung Maybelline na compact powder, yung color pink yung cover. Tapos, meron lang akong lip balm. As in, yun lang talaga yung makeup ko, guys. Kasi nga, hindi ako nagme-makeup. Yung heels na suot ko nun is 5 inches. Na okay naman, kaya ko naman siyang ilakad. Ang problema, madulas kasi dun sa loob ng hotel. So, may mga parts kasi yung hotel na walang carpet. Kung mahirap paglakad kasi madulas. Tapos eto na, nandun na ako sa may hotel. Nasa taxi ako noon, tapos yung taxi driver, tinatanong niya, saan ba kita i-drop off? Sa may mismong entrance ba? Or dun sa may gilid, sa may likod, ganyan. Ako naman, hindi ako confident. Parang sa harap ba ako papasok? Hindi ko alam. Hindi ko rin alam. And then, nandun kami, paikot-ikot kami. Dun sa may entrance, meron ako nakita na si ate girl na same outfit ko. Yung naka-corporate din, naka-black skirt na may, yon. Tapos meron din siyang dalang envelope. So, sabi ko, sige, dito na lang ako, kuya. Bumaba ako, tapos hinabol ko yung babae. Parehas kami nandun sa entrance. Tapos before entrance kasi, i-check pa yung bags. Nung magkatabi na kami, chinika ko si ate. Ako kasi,
yes, I'm an introvert, pero madaldal talaga ako. Hindi ako mahiyain na mag-approach sa ibang tao. Nung nakatabi ko siya, sabi ko, mag-a-apply ka rin ba for this position, for this company? Tapos, edi ayun na, nagkaalaman na, oo te, mag-a-apply din ako, ganito, ganyan, ganyan. Yung room kung saan kami, kung saan i-held yung open day, medyo malayo siya from the entrance. So, on our way to the room, nagchichikahan lang kami na, uy girl, anong background mo ako kasi wala akong idea sa trabaho na to. And then, doon ko nalaman kung ano yung pinasok ko. Na ganito pala yung magiging trabaho namin, ganyan, ganyan, ganyan. Ito kasi si ate, ex-cabin crew siya ng local airline sa Philippines. So, meron siyang idea and meron siyang experience. Sobrang bait niya, guys. Siya yung nagsabi sa akin na, alam mo, yung makeup mo hindi siya enough. I don't even think na meron kang makeup. So, kailangan mong mag-add ng color sa face mo kasi plus points yon. Pero dahil wala nga akong makeup nung time na yon, pinahiram niya ako ng lipstick. So, in fairness naman, nagkaroon ako ng lipstick. So, medyo nag-upgrade na yung itsura ko. Meron akong powder, tapos yung lip balm, from lip balm, naging lipstick na siya. So, ando doon na kami sa pinto kung saan yun yung entrance nung hall kung saan ginaganap yung open day. Dumating ako noon, if I'm not mistaken, nag-start yung open day ng 9 AM. Dumating ako ng 10 AM. But I'm not sure kung 9 AM talaga siya nag-start kasi normally kapag mga ganyan, sinasabi nila, yung oras na sinasabi nila or dinedeclare nila, an hour before that or an hour after that pa. So probably I came on time, pero I can't really say. May time frame naman yun. Kung ang naaalala ko, ang time ng open day is from 9 to 4. So, I'm not sure if it's 9 to 4 or 9 to 3, but something like that. So, dumating ako an hour after. Tapos, before ka pumasok, hindi ka makakapasok unless maipasa mo yung reach test. Yung reach test or yung arm reach test na tinatawag is, ang gagawin mo, nakapila kami nun. Kasi marami na kami eh. So, nakapila kaming lahat, papasok. Doon sa dulo ng pila, doon sa harap ng pila, merong kasama siya, part siya doon sa nag-a-assess. But, I'm guessing sa ano siya eh, part siya ng agency. Hindi siya yung kasama, or hindi siya yung pinadala ng airline company. Ang gagawin namin is, i-reach lang namin, magyayapak kami. Tapos, i-reach namin yung 212 cm. Kung ikaw yung bahala kung gusto mo mag-tiptoe, bahala ka as long as maaabot mo yung 212 cm, 212 cm. For me, medyo intimidating siya. Akala ko hindi ko siya maaabot kasi pag tinignan mo yung 212 cm, masyado siyang mataas. And hindi naman ako ganun kataas. Hindi ako ganun katangkaran. I'm 165 or 167 cm. Ganun lang yung height ko, guys. So, ako parang natatakot ako. Feeling ko, first stage pa lang, bagsak na ako. And luckily, nakapasa naman na reach ko naman siya. Parang ito yung line, tapos naabot ko siya until here ng kamay ko. Kasi guys, yung 212, hindi mo naman siya kailangan na maabot na yung ay parang hanggang dito talaga. Parang, if this is the line, if this is 212 cm, basta matouch mo lang yung 212. Nakalagay lang yun sa ano, nakalagay lang yun sa pader. Parang, meron lang mark na yun yung i-reach mo. Basta matouch mo siya, that's more than enough. Pero sometimes, depende siya dun sa nag-a-assess. Kasi minsan sobrang strict nila na kahit matouch mo ng ganito, ayaw, kailangan ganito talaga. Sometimes naman, okay lang, basta matouch mo lang siya. So, on my part, na-touch ko naman siya. First try, so, nakapasok ako dun sa loob ng room. So, dalawa kami nung kasama ko. Ang mangyayari pala dun, guys, kapag dun sa arm reach test, for some airline, papayagan nila kayo until, ano, parang take 2. Yun. Pag hindi mo siya naaabot ng once, pwede kang bumalik ulit sa pila, tapos magta-try ka ulit. Or hindi mo na kailangan bumalik sa pila, parang itatry mo na lang ulit until ma-reach mo siya. Pero, hindi yun unlimited. Parang after 2 or 3 tries, kapag hindi mo siya na-reach, sorry, hindi ka na makaka-proceed sa next stage. For the next stage, binigyan nila kami ng number, yung nilalagay dito na sticker. Tapos, yan, stick na dun sa chest, and then pasok na sa loob. Dun sa loob, ang itsura nun is para siyang malaking-malaking room siya. Imagine niyo, merong malaking room. Dun sa harap, merong dalawang mahabang table. Left table and then right table. And then, in front of that, merong mga upuan na paikot, ganyan. Yung nakahilera. Tapos, dalawang side rin siya, left and right. So, parang dun sa harap ng long table, merong mga upuan na nakahilera na ganyan. Na doon kayo uupo habang naghihintay. Pumunta kami dun sa right side, upo.
antay. Alam niyo yung parang sa bangko, yung nakapila kayo ng nakaupo, ganun. So, pag natapos yung sa harap, mag-move yung isa, tapos lahat kayo mag-move ng upuan. So, ganun lang yung nangyari. And then, nagchichikahan pa rin kami nung katabi ko, yung nakakilala ko dun sa entrance. Yung babae sa harap namin, naririnig niya pala yung pinag-uusapan namin. Tapos, tinignan niya ako, kasi yung katabi ko, yung nakilala ko dun sa entrance, nagtatanong pa rin ako ng nagtatanong sa kanya. Tapos yung about na experience niya nga. Tapos yung mga experiences niya nung lumilipad pa siya. E di nakichika sa amin si ate na nasa harap. Nung nakita niya ako, sabi niya, girl, hindi enough yung makeup mo. Kailangan mo ng eyeshadow, kailangan mo ng blush on. Tapos dalawa sila, parang di ba ako lang yung makeup niya, wala siyang masyadong makeup. First time niya kasi ganyan. Tapos sobrang lucky ko, guys. Siya, pinahiram niya talaga ako ng palette. Kasi yung isa kasi, si ate kasi, wala talaga siyang makeup na yung for blush on, ganyan. Kaya lipstick lang yung pinahiram niya sa akin. Ito naman si ate na nasa harap, meron talaga siya yung complete palette talaga na merong blush on, na merong eyeshadow. So, pinahiram niya ako. Tapos, naglagay ako ng blush on. Tapos, siya pa talaga yung nagsasabi, dagdagan mo pa, kulang pa yan. Tapos, naglagay rin ako ng eyeshadow. Ngayon, na naaalala ko yun, iniisip ko siguro mukha akong clown nung mga panahon na yun. Kasi guys, hindi naman ako marunong maglagay ng makeup nung time na yun eh. So probably, nagmukha akong clown. Which is still okay kasi yung lighting kasi guys sa hotel, iba siya. Nakaka-flush out siya ng kulay. Ewan, siguro dun sa room na yon mukha naman akong okay. Pero for sure, nung lumabas ako ng hotel, mukha akong clown nung time na yun. So ito na. Okay na, meron na akong makeup, level up na ulit, meron na akong blush on, meron na akong eyeshadow, meron na akong lipstick. Back na siya. When it was my turn, I noticed kasi, for other girls, ano lang pala to guys ha, nung assessment na to, all girls lang kami. Kasi may mga hiring na nag-hire sila ng guy and girl. For this, puro girls lang. So, yung mga nauuna sa akin, medyo matagal yung interview sa kanila. Parang maraming tanong sa kanila. Pagdating sa akin guys, ganito lang yung nangyari. So, nung ako na, tayo na ako, lakad, present ko na yung resume ko dun sa mag-i-interview sa akin. And then, ang naaalala ko, nag-good morning siya noon, tapos in-introduce niya yung sarili niya, tapos nag-good morning lang rin ako. Tapos binigay ko yung number ko, tapos ano pa ako noon, medyo slow-mo pa ako noon maglakad. Kasi remember, naka 5 inches na heels ako, and medyo madulas siya. Pero nasa ano na kami nun, yung floor nun may carpet. So, hindi ako masyadong nahihirapan. Pero yung paa ko kasi, yung bumabagsak siya na ganyan. So, parang malaki siya sa akin. Nakatayo ako, parang ang tangkad ko, diba? Kasi siya, nakaupo siya, tapos ako nakatayo, tapos naka 5 inch na heel ako. 5 inches na heels. Naka-smile lang siya, tapos tinignan niya yung resume ko, parang, hi, good morning, Aileen, did I pronounce this correctly? So, sabi ko lang, yeah, it's Aileen. Tapos, ano lang ako sa kanya, greet pabalik. Pero minention ko yung name niya, parang good morning ganito, kung ano yung pangalan ni nag-interview. Tapos, iniscan niya lang yung resume ko. Ang resume ko is 1 page lang. Kasi yun yung natutunan ko from applying sa call center companies na mas maganda kung 1 page lang siya, na hindi maganda yung mga more than 1 page kasi masyadong parang mga unnecessary na yung mga information na nilalagay mo dun. So, mas madali sa kanya na i-scan yung resume ko. So, tingin lang siya. And then, tingin ulit siya sa akin pabalik. Kasi dun sa resume ko, ang nakalagay is, dun pagdating sa height, ang nakalagay is feet, inches. So, tinanong niya sa akin, what's your height in cm? So, sinabi ko lang sa kanya yung height ko in cm. Sabi ko pa nga, I'm not really sure because when I'm taking it, it's 165 and when my mom's taking it, it's 167. So, I don't know. Tapos, parehas kaming nagtawanan. Tapos, after no, nag-thank you na siya. And then, tinanong niya sa akin kung yung contact number na nakalagay dun sa resume ko is updated, kung yung email address, phone number, at saka cellphone number is updated. And then, syempre, yes lang ako. Guys, alam nyo dun sa interview na yon, dun sa assessment na yon, parang puro yes, no lang yung ginawa ko. Nakasmile lang ako, syempre, palagi. Sinabi ko, yeah, it's updated. Tapos sabi niya, okay daw, kapag successful itong open day for you, you will receive a text message. If not naman, try ka na lang ulit kapag nag-open day ulit kami. So, umalis na ako. Pero nung naglalakad ako, nanginginig ako na naiiyak ako na parang, hala, bakit ang konti ng tanong sa akin? Parang hindi yata interesado sa akin yung nag-interview. Samantalang sa kanila, ang tagal-tagal nilang ini-interview. So, nagpunta ako noon sa washroom. Naka-backpack ako noon eh. Wala kasi talaga akong shoulder bag. As in,
until now, hindi pa rin ako nagkakaroon ng shoulder bag kasi lagi na lang talaga ako naka-backpack. So, imagine mo yung itsura ko, naka-corporate attire ako, naka 5 inches na heels ako, tapos naka-backpack ako. So, ganun yung itsura ko, guys. Pumunta ako sa washroom para magpalit ng tsinelas. Yes, naka-tsinelas ako papunta. Nagsuot lang ako ng heels nung papasok na ng hotel. There naman, ando doon yung mga tapos nang i-interview. So, edi ako naman, chika-chika na naman. Parang, hey, ano nangyari? Kamusta yung interview mo? Ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos nagkukuhanan pala kami ng numbers, guys. Doon naman kay ate, sobrang daming questions sa kanya. Tinanong siya ng previous job experience niya, kung meron siyang experience sa customer service industry. Tapos, tinanong siya ng mga situational questions. Yung isa, ganun din. Tinanong rin siya about sa previous job experience niya. So, long story short, lahat sila mahaba yung interview, maliban sa akin. Tapos, dumating na rin si ate yung nakilala ko doon sa entrance. And ganoon din yung kanya, mahaba rin yung questions niya. So ako parang natakot ako kasi feeling ko, hindi na ako papasa. Kasi for me, doon kay ate girl na na-meet ko sa entrance, feeling ko makakapasa na talaga siya. Kasi feeling, parang complete package na siya eh. Maganda siya, tapos meron siyang experience, alam niya kung ano yung ina-applyan niya. Samantalang ako, mukha akong ewan doon, mukha lang akong clown na nagtatry mag-apply, na walang idea, ganon. Nung umuwi ako sa bahay, hindi pa nga ako umuwi nun, dumiretso ako nun ng SM eh. Tapos, bumili ako ng pangkilay at saka ng blush on. Sabi ko, mag-aaral ako mag-makeup. Tapos sabi ko, kahit hindi ako matanggap, itutuloy ko pa rin, mag-a-apply pa rin ako for other companies. Kasi nga, gusto ko magtrabaho sa ibang bansa. Kaya, nung araw na yun, pagdating ko ng bahay, ang ginawa ko, nag-practice lang ako mag-makeup. Well, not really makeup kasi ang meron lang ako pangkilay at saka blush on. Yung pangkilay na binili ko noon is yung ni Chido. Tapos yung blush on yung Shawil. Na until now, ni Chido pa rin yung ginagamit ko na pangkilay. Tapos yung Shawil, hindi ko na mahanap yung blush on na binili ko before. Kaya hindi ko na siya mabili ngayon. Pero, yun yung mga pinagbibili ko na nakakatawa yung itsura nila kasi parang laruan lang. Tapos yun yung pinakamura. So doon ako nag-start matuto magkilay and mag-blush on. The following day, that was Saturday, naka-receive ako ng message na congratulations na nakapasa ka nga. So, nagtatatalon ako nun, guys. Grabe. Si mama, naaalala ko pa nun, naliligo siya nun. Tapos, sigaw-sigaw ako sa labas, mama, nakapasa ako for next stage na ako sa Monday daw, ganito, ganyan, ganyan. Habang naliligo siya, sinasabi ko sa kanya yung information na sa Monday yung next assessment, ganito dapat yung gagawin, ganyan, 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 ganyan. So, for the next assessment, nakalagay dun sa email na kailangan, kapag pupunta kami doon, naka-corporate attire pa rin, pero wala na nung, anong tawag doon? Yung parang jacket, yung long sleeves, ganun. Wala na daw na ganun. Parang normal na blouse na lang. Tapos, dapat mag-show yung arms namin. So, naka-skirt, tapos nag-show yung arms, tapos wag kaming maglalagay ng stockings. Tapos, yung shoes ulit. Apart from that, meron silang set of pictures na sinabi na kailangan ganun yung pictures na dadalhin namin for the assessment. E di, punta ng studio. Nung Sunday, nagpunta kami ng studio, tapos nagpa-picture for that assessment. Monday morning, syempre punta na kami dun sa agency na ang aga-aga kong pumunta dun. Pero sobrang aga pala rin nung sinabing time sa amin. Kasi ang sinabing time sa amin is 9 AM, pero 10 AM pa talaga siya nag-start. Ako, nakarating ako doon ng 8 AM. Sinamahan ako doon, or hinatid ako doon ng sister ko, kasi hindi ko alam kung saan yung lugar na yun. Tapos hinatid niya ako, tapos siya pumasok na siya ng school noon. Kasi nag-aaral ba yung kapatid ko noon eh. Eh dito na, assessment na. Pagdating doon, yung an hour waiting, di ba? An hour waiting, binigay na nila sa amin yung yung another sticker namin, tas may number doon. Doon sa assessment na yon, lang kami, 45 lang kami na nando doon. Morning kami, 2 batches yun eh. Yung morning batch na kami, tapos yung afternoon batch na, ang sabi, for, raw sila, 50 daw sila lahat-lahat. So in short, yung dalawang batch na yon, kami lang yung nakapasa from the open day. By the way pala guys, yung mga na-meet ko, yung mga nakakuhanan ko ng numbers from the open day, lahat sila, hindi na sila nakaproceed sa assessment. Ayun. Kaya, hanap-hanap ulit ako ng bagong friend nung assessment. Then, pagdating doon, syempre meron naman kaming 1 hour para makipag-chikahan doon sa mga natanggap rin or mga naka-proceed rin sa step 2. So, yun, chika-chika. Tapos, after an hour, ayan na, pinapasok na kami doon sa another room. Ito pala guys, yung venue pala is doon na sa mismong office ng IPAMS na. Nandoon na kami sa next room. Ang unang
ginawa is present nila sa amin yung company. Pinakita nila sa amin kung gaano kaganda mag-work doon sa country, kung gaano kaganda mag-work doon sa company, yung mga benefits and all. Yung nag-interview sa amin is dalawa sila. Yung isa, matagal na siya eh. Pareha sila na matagal na. Pero yung isa, yung palaging nagsasalita, siya yung medyo may edad na sobrang tagal niya na dun sa company na yon. Na parehas naman sila, sinasabi nila happy raw sila dun sa company kasi sobrang safe nung country. Tapos maganda yung mga benefits and all. So, syempre, lahat naman kami, parang lalo kaming natuwa na wow, sobrang okay pala talaga dito sa company na to, kaya kailangan galingan natin. After nila sabihin sa amin yung mga benefits dun sa magiging future na trabaho namin, lalo kaming natuwa. Kasi guys, sinabi nila sa amin na lahat ng hotels natin, 5-star, 4 to 5-star, kasi we deserve the best. Yung uniform natin is ganito, yung package ng salary natin is ganito, and then yung benefits natin, and then yung apartment nyo dun sa country na yun is ganito kaganda. So, syempre kami naman parang lalo kaming na-excite. And especially for me, kasi nga diba, alis na nga ako. Tapos to think pa na, uy, magkakaroon ako ng magandang kwarto dun sa country na yon. Tapos, para sa akin lang talaga siya. Na-excite ako lalo. And then, kami talaga parang share naman yung isa't isa na, guys, magkakabatch tayo, kaya nating lahat to. So, after that, nag-proceed kami sa another room. Dun sa another room, hinati kami into 2 groups. Kasi, di ba, dalawa sila. Yung first half dun sa isang nag-i-interview and then yung other half dun sa isang nag-i-interview. Pinaghiwalay lang nila kami kasi ano lang, gagawa lang ng circle, tapos upo ka lang doon, tapos tatawagin lang kami isa-isa. Ina-address nila kami by our numbers. Kasi nga, syempre, ang dami rin namin. Ang gagawin lang doon is mag-reach test lang ulit. Yung circle namin nandun sa other side ng room, tapos yung ang tawag dito, yung sukat na i-reach namin, yung 212 cm na i-reach namin is nandun sa other side of the room. So, dun sa other side of the room, kapag tinawag yung pangalan mo, tatayo ka lang from the circle, dun sa upuan, punta ka lang dun kay ate na nag-i-interview or nag-a-assess, tapos i-reach mo lang siya. Magyayapak ka ulit, tapos i-reach mo yung 212 cm, and then, meron siya mga questions. Pero yung mga questions niya lang, wala lang, parang, hindi naman, feeling ko lang yun eh, parang, chika-chika lang. Ganon. Parang, how are you? How are you feeling? Yung mga ganon lang. Tapos, reach test. And then, after that, balik na sa number. Tapos, ikaw na yung, aantayin mo na yung na matapos kayong lahat. Balik ulit dun sa first room kung saan umuupo kaming lahat. Tapos, after a couple of minutes, yung meron na silang tally kung sino yung mga natanggap or tsaka yung mga hindi nakapasa. Bumalik na sila dun sa kwarto namin to announce yung mga numbers na magpo-proceed sa next stage. For this, hindi ko maalala guys kung merong natanggal. Pero ang naaalala ko meron. Kung bakit, hindi ko alam kung bakit. Kasi doon naman sa open day, di ba, lahat naman naka-reach kami. So, hindi ko rin maintindihan kung paano nangyari yon. For the next stage, doon naman kami sa different room. This time, itong room na to, meron na siyang mga tables, tsaka upuan for, individually. Yung parang na siya, classroom style na merong blackboard sa harap, tapos may table, tapos may upuan. So, isa-isa kaming upuan, and then, binigyan kami ng questionnaires. 2 paper, yung isa, doon may isusulat yung answer mo, tapos yung isa, yun yung mga questions. Binigay sa amin yung time frame, kung hanggang ilang minuto mo siya sasagutin, and then, yun. Ganun lang, examination lang. For me, this examination is medyo mahirap. Kasi, guys, I can speak in English, pero hindi ko kaya yung mga grammar na parang subject-verb agreement, yung mga proper, yung mga tenses, yung mga ganyan, hindi ako marunong pagdating sa mga ganon. So, may mga ganong part kasi yung exam. So, medyo nahirapan ako. Although, for me, madali sa akin yung mga GMT questions, kasi parang, wala lang, mahilig lang talaga ako mag-compute. Pagdating sa math equations, parang hindi ako nahihirapan. So, doon ako nadalian. Pero doon sa mga questions ng mga, meron pa yung paragraph na isusulat mo yung, merong paragraph na may mga blanks. Tapos, sa ibaba, yun yung mga questions na kung ano yung correspondence doon sa mga blank parts. Tapos, yung mga options, yun yung mga naka-past tense, present tense, ganito, ganyan, ganyan. And, for me, parang, nahihirapan ako sa ganun, guys. Kaya, yun, medyo bagsak kasi talaga ako sa grammar ever since. So, doon ako nahihirapan. And then, yung pinakamahirap na part is at the back, merong essay part, guys. Yung isang buong sheet na yun, blank page lang siya, kasi may essay siya. Yung question, hindi ko na maalala kung ano. Sa pagkakatanda ko, ang question is parang
parang bakit ikaw yung magandang candidate for this position. Yun yung naaalala ko na tanong. Tapos yun, sagot lang. Tapos nakalagay doon kung ilan yung minimum na characters na isasagot mo for the essay. After that, balik ka na dun sa kabilang room. Tapos until matapos kayong lahat. Tapos i-check nila. And then, nung tapos na silang i-check, balik na naman sila dun sa room namin kung saan kami naghihintay. Tapos announcement ulit kung sino yung mga nakapasa. This time, sobrang konti na lang namin. For the next assessment, according sa kanila, dapat mag-group dynamics kami. Kaya lang dahil sobrang konti na namin, hindi raw kami pwedeng mag-group dynamics. So, ang gagawin na lang namin is parang group dynamics pero ibang version. Ginawa namin is partner-partner. So, tagdadalawa kayo. Ako meron akong partner. And then, ang gagawin is medyo different twist ng application. Diba, normally, kapag nag-a-apply ka for a job, sinisell mo yung sarili mo dun sa company na bakit ninyo ko kailangang i-hire kasi ito yung mga qualifications ko, ito yung mga kaya kong ibigay for the company. Ang gagawin mo this time, yung kapartner mo, siya yung isisell mo sa company. You need to hire this person kasi ganito siya, ganyan, ganyan, ganyan. So, ganun yung gagawin ninyo. Binigyan nila kami ng ilang minuto to discuss, parang para sabihin niya sa akin kung ano yung mga qualifications niya, and same, para sabihin ko sa kanya kung ano yung mga qualifications ko. During the time, yung inalot nila sa amin para to discuss among ourselves, iikot-ikot sila para maririnig nila kung paano kayo mag-discuss. So, you have to speak in English para maiintindihan nila kayo. So, eto na. Tapos na yung time. So, kailangan nyo nang i-present yung or i-sell sa kanila yung mga partners ninyo or yung partner ninyo. What I noticed is, every time na, kasi yung nag-a-assess sa amin, yung isa, dalawa kasi sila, di ba? Yung isa medyo may edad, tapos yung isa, yung medyo junior sa kanya. Siya yung may dala ng, yung sulatan. Nagsusulat-sulat siya doon. Siya yung palaging nagsusulat. Tapos, I noticed, kapag dun sa isang tao, dun sa isang candidate, marami siyang sinusulat, yun yung natatanggal. May mga tao na hindi naman siya nagsusulat. Tapos sila yung natitira. So, that's what happened to me. Eh di, ano na, it's my turn na. Pagkatayo ko, na mental block ako, hindi ko alam kung ano yung mga sinabi niya sa akin, nakalimutan kong lahat. So, instead of focusing dun sa mga bagay na hindi ko na maalala, ganito na lang yung ginawa ko. Pagkatayo ko, I introduced myself. Hi, good morning, I'm Eileen, and this is my partner, Chu. I know for this activity, you want us to say something about our partner for you to consider her to be part of your company, but I will not do that. Tapos, napansin ko, si ate na nagsusulat, pag ganyan na siya, parang, kasi diba nung pagkatayo ko na mental block ako, na parang, gumaganon-ganon na ako. So, si ate, pag ganyan na siya. The moment na sinabi ko na I will not do that, gumanon siya. Nakaganyan siya. Gawin siya. Tapos dalawa sila na nakaganon sa akin. Tapos, ay di napasmile ako kasi nakuha ko na yung attention nila, nakatch ko na yung attention nila. Sabi ko sa kanila, I know she is going to be a big asset in your company because ganito siya, ganyan, ganyan, ganyan. Pero I answered in a vague way. I answered using 3 examples na sinabi ko sobrang flexible niya, na she can work under pressure, tapos madali siyang matuto, tapos yung isa hindi ko na maalala. Ano na kasi yun 3 common characteristics na kailangan meron ka kapag mag-a-apply ka for this kind of industry. Yun lang, parang ginamit ko lang kung ano yung mga ginagamit ko kapag nag-a-apply ako for call center companies. Tapos yun lang, pinahaba ko lang ng pinahaba, palabok lang ng palabok. And then, after that, sabi ko, again, I do apologize that I'm not following the rules na hindi ko siya sinesell for you because I know that kung ano yung meron siya, kung ano yung mga characteristics na meron siya is more than enough for you to consider her to be part of your company. So, ganun na yung sinabi ko. Tapos, nag-thank you lang ako, tapos umupo na ako. Yung buong pagsasalita ko, si ate hindi siya nagsulat. As in, nakikinig lang siya, tapos yung paper niya, nakayakap lang sa kanya na ganun. Tapos, gumaganyan-ganyan lang siya sa akin. For me, parang, oy, okay to, positive to. Tapos, yung partner ko, siya na yung nagsalita. And then, I noticed, kasi ano yun kami yung second partner na natawag. Yun nga, I noticed na yung for other groups, marami silang sinusulat, sila yung mga natatanggal. So, ganun din. Nung natapos yung discussion, pinapunta kami dun sa other room, tapos nung tapos na silang mag-brainstorm kung sino yung matatanggal, pumasok na dun sila dun sa room na kung nasan kami. Tapos, tinawag na nila kung ano yung mga numbers na magpo-proceed on the next step.
Tapos, bumalik na kami dun sa room kung saan kami nag-discuss. Yung yung group dynamics namin dapat. For the next assessment, konti na lang kami. 9 na lang kami. Sinabi na nila na kayo yung mga nakapasok for the final assessment. Pero hindi ngayon gaganapin yung final assessment. Gaganapin siya the following day pa. Not really the following day, the day after pa gaganapin. So, binigyan kami ng form na sobrang haba. Yung nakatupi na pag binuklat mo, mahaba. Ganun yung form na binigay sa amin na merong sobrang daming questions. Including dun sa mga questions na yun. Syempre yung mga personal questions, yung mga height, weight, birthday, civil status, ganyan. Medyo specific pala sila guys pagdating sa civil status. For them, it's okay kung may baby ka, kung married ka, it's okay. Basta for them, if you're single, you have to stay single for 3 years. Kasi 3 years yung duration ng contract. If you're married, you have to stay married for 3 years. Kasi syempre for other countries, di ba, merong divorce. Yun lang, ganun lang sila pagdating sa civil status. Hindi naman nila sinabi na bawal yung married, na bawal yung may baby. Hindi naman ganun. Basta you have to stay that way lang for 3 years. Until matapos yung contract mo. Meron lang dun na parang ititik mo lang yung yes, tapos signature, and then yung other part naman ng form is yung mga questions na, alam mo yung pang-interview questions na why should we hire you? Ano yung mga maganda about sa'yo? Yung mga strengths and weaknesses mo? Yung mga ganun lang. So, sasagutin mo lang yun lahat. And then, meron silang ibinigay sa amin na yung for pictures na kailangan ganito yung pose mo, kailangan ganito yung itsura mo sa picture, and so on and so forth. So, the following day, syempre, punta na naman sa studio, tapos picture na naman. Pero, yung picture naman talaga, hindi na nagpa-picture for whole body. Yung na lang, yung half na lang. Yun. Para lang ilalagay yun dun sa form. Ganon lang. And then, binigyan nila kami ng paper. Doon sa paper, nakalagay doon, may numbers. Kasi, di ba, lang kaming natanggap? 9 na lang kaming natanggap for final interview. So, may 9 na numbers. Doon sa dulo ng number is yung time. So, isusulat mo lang kung ano yung time na gusto mo na ma-interview ka or ma-assess ka for final interview. Isa-isa doon, discuss kayo kung sino gusto mauna, pangalawa, pangatlo, ganyan. Ako, pangatlo ako nun. Or pangalawa, mga ganun. Basta ako yung una. Kasi, for me kasi, kapag merong nauuna sa akin, doon ako kinakabahan. Pero pag ako yung nauuna, hindi ako masyadong kinakabahan. Pinili ko palagi yung pinaka-una na natitira. Unfortunately, meron nang nauna dun sa number 1, slot number 1. So, dun ako sa number 2 or 3, hindi ko na maalala. Bumalik na ako for final interview. For final interview, lang siya. Sobrang daming questions. Tapos silang dalawa pa rin yung nag-i-interview sa amin. Pero ang nangyari lang is, merong 3 upuan na magkakaharap lang siya. Walang table, magkakaharap lang na 3 upuan. Tapos, upo ka lang doon. Tapos, yung first question, konting chit-chat lang syempre, kamusta ka, paano ka okay ka lang ba, kinakabahan ka ba, wag kang kabahan, ganito, ganyan. Yung lang, parang rapport lang. Remember si ate na nagsusulat-sulat. Siya pa rin yung taga-sulat this time. Tapos yung isa, siya pa rin yung nag-a-ask ng questions. Lahat ng sasabihin ko, sinusulat ni ate dun sa form. Ganon. Dun sa first question, inulit lang nila na is it okay for you na kapag if in case matatanggap ka to stay single for 3 years or if you're married to stay married for 3 years. So, syempre, yes lang. Tapos, merong form na sinainan, ganyan. The next question is, kasi merong question pala dun sa form, guys, na nakasulat kung marunong kang lumangoy. Naalala nyo yung sa assessment, yung inintroduce nila sa amin yung company. Sinabi nila na it's okay if you cannot swim. Tapos, sinabi nilang dalawa na parehas sila hindi marunong lumangoy. Sinabi ko lang na hindi ako marunong lumangoy. Tapos, ang question lang naman is, tinanong lang nila ako kung, may phobia daw ba ako sa tubig, sa dagat, ganyan. So, sinabi ko lang na no. You just need to say no. Ganon. Hindi ka naman nila kayo ititest. Kahit may phobia kayo, hindi naman nila kayo ititest. So, you just need to say no. Tapos, magsasign lang ng waiver na wala kang ganong klaseng phobia. Tapos, yun na, proceed with the questions na. Questions or hindi ko na maalala. Pero, kasi ang nangyari kasi sa utak ko, naguguluhan ako, hindi ko alam kung naalala ko yung mga final interview questions, pero hindi ko maalala kung this question ba was asked for this airline company or kung tong question na to is tinanong siya for the other airline company. So parang nagja-jumble-jumble siya sa utak ko. Yung mga naaalala ko na questions for this final interview, ito yung sinulat ko siya. Sobrang positive ako na for both airline company, tinanong nila ako kung
paano mo minamanage yung time mo. Yung if you're so busy, paano mo siya minamanage. Yun yung naaalala ko na parehas itinanong dun sa airline companies kasi parehas yung sagot ko. Kaya ganon. Tapos yung isa, parang how do you work under pressure? I'm not positive if it's for this company or for the other company. Tapos, kung para sa'yo, ano yung excellent customer service experience? Para sa'yo, ano yung the best customer service? Next naman is, give us a scenario na tinulungan mo si colleague. Ganito talaga yun guys, puro scenario talaga. So, yung isa naman is, give us a scenario na nagkaroon ka ng conflict with a colleague, tapos paano yung resolution na ginawa nyo kung nagkaroon ng resolution. Tapos, yung isa naman is, yun, how do you work under pressure or stress? Tapos na. Magbababay ka na. Ay, apart from that pala, merong isang form, kasama dun sa mahabang form, yung isang form naman na isusulat mo dun kung meron kang mga marks sa katawan mo, kung meron kang mga scars, kung meron kang mga birthmarks, kung meron kang tattoo. Tapos, chinek lang nila yon, yung mga scars, ganon. Kung ano yung mga pinagsusulat mo, chinek lang nila. And then, after that, proceed na with the questions. After that, babayo na, uwi na. Sinabi lang na the result will come after 3 weeks via email or via call. Via email, ibig sabihin, you failed, and then via call, that's the golden call, ibig sabihin, pasado ka. So, that ends my experience. And yes, natawagan naman ako. Unfortunately, hindi ko siya inaccept. Kasi, medyo, parang ewan ako noon. Di ba nga, first experience ko yun. So, I thought na parang sa isip ko, hindi ko man lang naisip yung mga number of people na nalalaglag after every step. Nasa isip ko lang, nakapasa ako on my first try. So, iniisip ko, ganito lang siya kadali. Yung ganun, parang hindi ko man lang inisip na nakasyamba lang ako. Yung ganun, parang sabi ko lang sa sarili ko, ay madali lang pala mag-apply dito. So, dahil nagigilty ako na feeling ko undergrad ako, hindi ko na lang i-grab tong opportunity na to. I-let go ko na lang muna siya. Tapos magte-take na lang ako ng board exam. Tinawagan ako, tapos hindi na ako nag-follow up. Hindi ko man lang sinabi na, or hindi ko man lang siya dinecline. Yung parang wala lang, hindi lang ako sumagot sa mga calls. Ganon, di ba? Ang sama ng ugali ko. Nung lumabas na yung results sa board exam, sila mama talon-talon sila noon. Parang nagantay pa talaga sila. Parang 5 PM yata lumabas yung result nun eh. Tapos sila mama, sila lola, talon-talon sila na parang, uy, nakapasa ka, ganito, ganyan, congrats, ganyan. Ako ginawa ko, nag-internet ako agad. Tapos, parang wala lang sa akin. Kasi nga, ayoko naman mag-work, di ba? Ang ginawa ko talaga nun, nag-google agad ako. Naghanap ako kung nag-hire pa ba sila. And unfortunately, hindi na sila nag-hire nun. Tapos, ang lungkot-lungkot ko nung gabing yun kasi nga, iniisip ko parang sayang yung in-applyan ko dati. Mahirap or hindi pala talaga sila palagi nag-hire. So yun, nang hinayang lang ako. Tapos for a couple of weeks, naghahanap lang ako ng mga airline company na nag-hire. Unfortunately, walang nag-hire nung time na yun. And hindi ako nag-try sa local airline kasi gusto ko kasi tumira sa ibang bansa. Kaya ayoko mag-apply for local airlines. And that ends my first experience sa first airline company na in-applyan ko. Thank you so much for watching. On my next video, ikikwento ko naman sa inyo kung ano yung naging experience ko dun sa second company na in-applyan ko na nag-fail ako. Na sobrang madali lang yun kasi open day lang naman tapos bumagsak na ako agad. And then, yun na, yung dito na sa company na to, yung naging experience ko for my assessment dito mismo sa company na to na pinagtatrabahuhan ko ngayon. So, thank you so much for watching guys and have a good day. Bye!